my channel, and for today's video, I will be doing my mother picks my makeup challenge. So without further ado, let's get started. So ayun guys, sa mga hindi nakakaalam kung ano ba yung my mother picks my makeup challenge. So ito yung challenge na papapiliin ko yung nanay ko ng mga makeup na gagamitin ko sa aking makeup tutorial. So, ayun, wala siyang idea kung ano ba yung makeup na yon, para saan ba yon. So, i-insert ko na lang yung clip nung pumipili siya ng makeup. So, ayun guys, magvo-voice over lang ako kasi ayaw magpakita ni nanay ng mukha. Yung una niyang pinili ay lipstick, which is Revlon. Next naman na pinili niya ay itong Summer Fling na EB Blush Duo. At for the eyeshadow naman ay EB Uncover 2 palette. For the foundation, ang pinili niya ay Maybelline Dream Satin Skin. So, for the eyeliner ay yung Jhaira. At sa powder naman ay yung Avon Simply Pretty. And for the concealer ay yung EB Concealer, liquid concealer nila. At for the highlight ay yung Careline Strobe Stick. Para sa pangkilay naman, ang pinili niya ay Careline Best Brow Liner. So, ayun guys, ito na yung lahat na pinili ni nanay. At, sorry kung shaky yung pagkaka-video ko. Hehe. So, ayun guys, maglalagay lang ko ng headband. At, ayan, para hindi magulo. At ipo-focus ko ng konti yung mukha ko. Chars. So, ayun. Start na tayo sa moisturizer. Siyempre, ang gagamitin ko pa rin ang Cetaphil na favorite ko na moisturizing cream. So, ayun guys. Nakalagay na ako ng moisturizer ko at dito ka lang nilagay sa isang container yung mga napiling makeup ni nanay. Oh my god. Ayan, nandito lahat. Wait. Ayan. Nandyan lahat. So, umpisa na tayo sa ating makeup tutorial. Char. So, ito yung gagamitin ko. Ito yung pinili ni nanay na foundation, yung Maybelline Dream Satin Skin in the shade 01. So, ayun guys, nakapag-apply na ako ng concealer ko and next naman ay magpa-powder na tayo. So, ang gagamitin ko ay Avon Simply Pretty na powder to set my face.
brush ng kilay. And ayun, dahil na makapal na yung kilay ko, hindi ko na masyadong kakapalan pa. Set ko na yung eyelids ko ng powder para hindi siya anong tawag doon? Mag-crease. So, yun guys, inom ko lang ng konti dahil mag-eyeshadow na tayo at ito yung gagamitin kong eyeshadow, yung EB Advanced Uncover 2 palette. At ayun, first time ko tong gagamitin sa aking channel. Ito yung mga colors niya. Ang ganda. Ito yung gagamitin ko for my transition shade. Ito. Powdery. Kita nyo ba? Ayun o, oh my god. Grabe. Pigmented nito ba siya? In fairness kay Ever Belena, sa kabilang mata naman ganun din. So ayun guys, na blend ko na siya at ilalagay ko naman itong shade na to dito sa aking crease. Ganun lang ulit sa my crease. Blend lang natin siya, guys. Hindi ko pa alam kung ano magiging makeup look talaga yung tinalawasan nito eh. And hopefully naman, maging maganda siya. And dito naman guys, ilalagay ko siya sa outer third ng aking mata. At ito na yung gagamitin ko, yung brush na nilagyan ko ng tawag dito, ng goma. Na parang maging ano siya, maging maliit. So yun guys, lalagyan ko lang din ng gantong kulay. Wala kasi siyang pangalan, gantong kulay sa kabilang mata ko. Guys, na-blend ko na at ayun, ito naman yung gagamitin ko. This one. Mas maganda ito or ito? Ito. Ito na lang siguro guys. So, gagamit lang ako ng flat shader na brush. Ito. Then, kukuha ako. Then, babasahin natin ng konti. Yan. And,
Ilalagay ko siya dito sa loob. Ba't hindi ganun ka-intense? So, ayun. Hindi siya may effect. Kamayin na lang natin. Yan. Mas better. Grabe, ang pigment. Pigment? So, ayun guys, nalagyan ko na rin ng shimmer and masyado na ako nag-enjoy sa eyeshadow ko, kaya let's move on naman tayo sa aking contour / bronzer. Ayan, besh. So, ito yung EB Advanced Blush Duo. Tap the excess ulit. Focus nito ay yung eyeshadow ko. So, ayun guys, move on na tayo sa pinakamahirap na part. At buti na lang dahil hindi liquid eyeliner yung ginamit ni nanay. Pinili pala. So, magta-tight line lang tayo at hindi ko kayang naka-record. So, I'll be back guys. Wish me luck! That's it for today's video, and sana nagustuhan nyo yung video natin ngayon, at thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye! Thank you for clicking this video, and don't forget to subscribe on my channel and give it a thumbs up if you like